Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Heto na naman tayo, Lunes na naman. Ang pangit! Parang pinilit naman, Maratoni. Ang gusto ko lang naman sabihin, ito na naman tayo, Lunes na naman, may kanya-kanya na naman tayong katamaran. Kung saan, kapag ganitong mga oras, may mga nagsisyesta, may mga umiihi sa kalsada o sa mga gulong ha, tama na yan. O meron din naman iba, ay ang sarap ng higop ng pares, pengi naman. Anyway, it's a happy Monday, kabisyo. Yes, I'm back. Ako pa rin to, ang babaeng want to sawa. Takbo ng takbo. Sa isip mo. Your daldalerang atleta, DJ Maratoni, para sa programang Love Trip. Ayan na, saktong-sakto. Lunes na Lunes. Please naman, huwag naman masyadong tamarin. Tandaan mo, ang mga taong tamad, wala masyadong pera. O bakit? Hindi totoo? Totoo, di ba? Kaya tingnan mo muna yung katabi mo, dali. Tingnan mo yung katabi mo kung mukhang mayaman. Ano, mayaman sa utang. Anyway, magandang hapon po. Ako po ang inyong makakasama, ang inyong abang lingkod. Wow, very Filipino. DJ Maratoni, kasama niyo po 3 to 6 p.m. ngayon sa programang Love Trip. Kung saan, kung gusto mong sumarap, yeah. Dito ka lang po sa programa ko, baby. Ito yung oras kung saan, kung medyo nakakalimutan mo ng alagaan yung katawan mo. Minsan napapaisip ka, ano ba tong ginagawa ko? Para bang ginagawa kong basura yung tiyan ko. Oh, maraming ganun eh. Pero ngayon, I'm here, right over here. Kung naghahanap ka ng kausap, pagdating, uy, wag kaperahan ha. Wala tayo niyan. Doon tayo sa mga tipong usapang pagpapasexy ha. Pagpapasexy, pagpapasarap, lahat na. Pero matanong muna kita ha. Tanungin kita, pati na rin yung katabi mo o yung nasa likod mo, tanungin mo na rin. Minsan ba, kapag ka nagluluto ka, ang sarap niluto mo eh. Kompletos recados, be. Yung kaldereta, beef kaldereta, nilagyan pa ng laurel. Wow, may rhino spread pa. Rhino liver spread. Pero, pagka pinabaon mo, nilagay mo dun sa Tupperware, di ba? Nilagay mo, yan, ganda. Okay ka, satisfied ka kasi alam mo, pag binaon ng asawa mo yun, o pag pinakain mo sa anak mo, masasarapan sila. Pero, anong nilagay mo sa baunan? Binaglas ng panis. Anong rason? Baka naman kasi yung nilalagyan mo, ubod na ng dami ng germs. Aminin, kapag ka nagluluto ka ng kaldereta o spaghetti, hindi masyado nililinis yung Tupperware. Yung iba tinatapon na. Hirap linisin na puro sebo. Ay nako, mamaya check natin nga. Mag-general cleaning tayo ngayong Monday, oo. Pero syempre bago muna tayo maglinis at isipin kung bakit nga ba nagiging ganun ang lasa ng kaldereta natin kahit kahit punong-puno ng rekado, ay naku, baka naman mamaya marumi ang sponge mo. Oy naku, di ka kasi naglilinis, be. Kasi mamaya-maya, mag-relax ka muna dyan. Inhale, exhale. Tanggalin lahat ng mga mababaho. Linisin na yung Tupperware na ginamit mo kanina. Para naman hindi namumuo yung mga bacteria. Okay? Hoy, magbabalik. But for now, makinig muna ng Feel Good Music. Ang ngayong Feel Good Monday. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Metro's number one, Love Radio. Patikimin niyo yan. Wala kayong maririnig sa akin!
kakanta ka ba o hindi? Alagang astro